Ohio Universe! Hi guys! How are you today? Welcome back to my channel. Cebuana Ako is here, and for today's video, I'm going to show you the review of my vlogs, the food review of my cooking vlog. Ayan, I hope you enjoyed watching. Thank you! Tadang! Welcome sa aking biko. Ayan, this is my biko guys. Ganyan kami gumawa ng biko ng mga Bisaya or akin lang na version siguro ito. Ayan. Napakasarap niyan. I hope na matikman nyo yan. Meron ako dyan sa aking mga vlog. Tingnan nyo. Mataas ang aking views niyan. Kasi until na walang tigil ang nanunood. Araw-araw halos may nanunood dyan sa aking biko. At napakasimpleng gawin. Try nyo yan guys. Napakasarap niyan. At ang ating susunod. Tadang! Ayan, si adobo. Ang aking adobo na pork ribs na baboy na may dalawang itlog pa siya guys. Napakasarap din yan guys. Hindi kayo magsisisi pag inyong niluluto yan. Ayan. And then, sa susunod, ayan ang aking pork embutido. Ang pork embutido na napaka-healthy. Super healthy at marami siyang gulay guys na nilalagay. Ayan, subukan yung tingnan ng aking vlog sa baba. Ayan, meron din yan. At napakasarap niya. Hindi din kayo magsisisi. Ayan, pag natikman nyo yan. And then, punta tayo sa ating pork belly. Ayan, ilalaga nyo lang yan guys. Lagyan nyo ng paminta, asin, timplahan nyo na. Ayan, tapos yan, slice na lang to the max. Ayan, pwede na yan. Ayan, kung marami naman ang inyong mga bells yan, pwede nyan hiwain guys. At yung ilaga. Joke lang guys ha. Baka totohanin. Ayan, ilaga nyo lang siya. Napakasarap yan. Slice nyo lang after. And then part nyo lang yung mga gulay-gulay dyan kung anong meron kayo. Super yummy. And just check it out guys. Meron akong vlog niya. Thank you! And next, punta tayo sa aking pork ribs. Ayan, the power of suka. Ano kung ginalalagay ko dyan, may secret ingredients ako niyan, guys. Ayan, tingnan nyo sa aking vlog ng pork ribs na yan. Pork spare ribs ba to? Pork ribs bang nilagay ko dyan? Basta mayroon dyan sa mga vlog ko na niluluto ko. Ayan, napakadaling gawin. Power of suka. Yung suka ang talaga ang nagdala dyan. At saka yung, ano niya, yung ketchup niya. Konting ketchup niya. Ayan. At lagyan niya lang ng mga design, mga ganyan-ganyan. Mga kaarte-artehan lang. Para mas malalo siyang masarap tingnan. Diba? Sosyal. Ayan. And next, punta tayo sa ating steamed fish. Ayan. Nagluluto tayo ng steamed fish. Ayan, sa ibabaw niya, mayroon siyang sibuyas, guys. Ayan yung sibuyas na puti. Yung ano, hihiwain nyo lang siya. Tapos hugasan nyo ng hugasan. Tapos i-roll nyo lang. Itatap nyo sa ibabaw. Ayan. Meron din ako niyan sa aking vlog. Pakisilip na lang dyan sa baba. Kung gusto nyo matuto paano magluto ng steamed fish na napakadali at napakabilis lang at super healthy. Hindi nawawala sa akin ng isda. Talaga super yummy. Ayan, favorite ng bayan. Favorite ng whole family ko yan. Isda. Ayan. Tingnan nyo na lang, check nyo lang sa baba kung paano ko siya niluto. Kaya tingnan nyo, pwede nyo lutuin yung mga isda na mataba-taba siya ang laman guys. Yung malaman siya talaga, masarap steam. Kasi na ano sa ilalim talaga yung ano niya. At tignan nyo yung procedure kung paano ginawa. Yun o, sarap sipsipin ng mata guys, diba? Konti na lang, lalabas na yung mata ng isda. At saka collagen. Masarap ang isda na ganyan, ang klaseng isda. Kasi collagen masarap sa katawan yan, sa balat natin, sa mukha natin. Masarap yan. Yung sabaw niya, pag ano, kinabukasan, nag-ano siya, oh, collagen. Napakasarap talaga. Ayan. Try it guys, napakasarap niyan. And next, of course, meron akong spaghetti a la Jollibee. Alam nyo ba kung anong aking secret dyan, guys? Meron din yang sekreto kung paano ko ginawa yan. Yan ay the power of condensed milk. Ayan. The secret of Jollibee spaghetti is condensed milk. Kasi nakapagtrabaho ako noon sa spaghetti, sa Jollibee. Nakapagtrabaho ako noon nung ako yung nagka-college, guys, sa spaghetti. Ayan. Kaya alam ko yung kaunting sikreto dyan. Kaya tingnan nyo, silipin nyo sa baba kung ano yung mga secret ingredients ko dyan. Meron akong vlog dyan na spaghetti a la Jollibee. You can just check it out guys. Ayan. Puntahan nyo at lutuin nyo. Napakasarap na. And of course, next, andito tayo sa aking pork chop. Shoutout nga pala kay Sisi It's Perfect. Ayan.
Sisi, ayan yung version ng aking dry na pork chop, yung aking fried pork chop. And next time, magluluto ako ng pork chop na hindi siya dry. Yung ano naman, yung steak naman siya na pork chop. Ayan, meron siyang sausawan, meron siyang sausawan na kamatis sa suka, toyo, at saka yung sesame oil ang nilagay ko dyan. Napakasarap. Sarap yung sausawan na yun, yung aking pork chop. Malasa na, masustansya. Ayan, pakisilip na lang guys. And then, sa next naman, punta tayo sa aking embutido. Embutido is, grabe, napakalasa nito. Nilagyan ko siya ng Vienna sausage sa gitna. Pwede rin yung lagyan ng itlog or kung ano mga kaarti-artihan dyan. Pero sa akin, ayan, pwede na yan. Napakamalasa na siya. At saka, napaka-healthy kasi ang dami niyang gulay. Ayan, with cheese yan guys. Meron yung cheese. Kung hindi ka mahilig sa cheese, pwede niyang tanggalin yung mga cheese niya dyan. Ayan, try it too guys. Napakasarap ng ating embutido. Pwede siyang pang-party. Kung kahit anong party na gagawin, ayan, pwede hindi na mawala yan sa ating handaan ng ating embutido. And of course, next, punta tayo sa mamahal ng pagkain ng ating masa ng bayan ng ating Maha Blanca at hindi nawawala sa lahat ng handaan. Parties, Christmas parties, birthday parties, kung anong merong occasion, meron tayong lagi nito. At napakasarap niya, maraming cheese. Ayan, natapin natin siya ng, pwede rin siya na optional pag nagtatoppings kayo ng Maha Blanca nyo. Kung hindi kayo gagamit ng mani, pwede kayong gagamit ng yung lunok, yung ng coconut, gagawin nyo, ayan, topping nyo sa ibabaw. Pero sa akin, mas masarap ito kasi yung dalawa ko is mahilig kasi sila sa cheese and peanut. Lagi silang kumakain ng cheese, peanut at saka cheese. Kaya, dinamihan ko siya ng cheese kasi yun ang favorite ng aking dalawa dito sa bahay. Super sarap niyan. Meron yan sa aking vlog guys. Ayan, malaki-laki na ang views niyan. Maraming nanonood. Ayan, siguro kasi mahilig yung mga Pinoy sa Maha Blanca. Ayan. Just try to cook it guys. Napakasarap. Napakasimpleng gawin with corn. Ayan, with maraming kachichibureche. Ayan, tingnan nyo na lang sa aking vlog. And of course, next, hindi nawawala ang ating chop suey. Chop suey talaga. Napakasarap talaga ng chop suey. Everyday kailangan tayong may gulay. Kaya diskarte lang guys. Ayan, napaka-healthy din yan. Napakasarap ng ating chop suey. Kaya try it too. Ayan. And of course, ang aking simple na bihon. Simple pero napakasarap siya. Napaka-konti lang yung nilalagay natin. The importante lang is ibuboil natin yung ating karne na lumalambot siya bago natin siya. May procedure sa baba. Pakicheck na natin. And of course, punta tayo sa ating pusit. Kahit nasa Japan tayo, hindi tayo nawawala ng pusit. Kaso nga lang, ang bintahan ng pusit dito guys is napakaliit, napakakunti lang, nakaripak na siya. Kaya tamang-tama lang yan talaga. Pero hindi nakain ng asawa ko yan. Ako lang ang nakain yan. Kaya tama lang yung ripak ng Japan na binibenta nila sa mga ganyang klaseng pusit. Ayan. Nandyan sa baba din yan guys na nakalagay ang ating pusit kung paano ko niluto at paano ko ginawa. Ayan, napakasimple lang at napakadaling gawin. Just check it out in my vlog video guys. Nasa baba, pakicheck nyo na lang kung gusto nyo matuto, kung gusto nyo mag-crave na kumain ng pusit at napakabango naman talaga ng pusit at hindi nawawala yan sa ating lamesa. Kaya ayan, meron ako nito. And of course, next, ayan ang aking special bihon guys. Ito yung tinatawag na special kasi nag-level up na siya. meron na siyang tenga ng daga. Last time walang tenga ng daga yung aking kaya nag-level up na siya. May tenga na siya ng daga. Kaya you can check it out also guys and try it too. Napakasarap. And of course, ayan, inuman na tayo mga kaibigan. Ay handa na ang pulutan. Nandito na ang ating buttered shrimp. Napakasimpleng gawin. The power of butter. Kung meron kayong butter at meron kayong garlic, ayan, igisa nyo lang yan. Lagyan nyo lang konting discard yung mga panglasa nyo dyan. Napadaling gawin yan. Nandyan yan sa aking vlog. You can check it out guys kung anong aking mga secret ingredients sa aking pampulutan na butter shrimp. Ayan. Meron pa siyang grapefruit dyan sa gilid. Sarap-sarap niyan guys. Sobra. Ayan. And of course, punta tayo sa sabaw ng bayan na ang sinigang ay hindi nawawala sa ating panglasang Pinoy. Ayan. Sinigang talaga is the best.
But I have a secret ingredients of my sinigang. Hindi ako nagagamit ng mga pang-seasoning lang na ano. Gumagamit ako ng organic, guys. Organic yung ginamit ko dyan. Kaya nasa baba. Please check it out kung anong nilalagay kong pang-sigang nasa baba yan. Ngayon, pakicheck lang ating video sa ating sinigang. At napakadaling gawin. Sobra. At ang sikreto natin dyan, guys, din yung pagbuboil natin sa ating karne. Buboil muna natin siya ng mga siguro mga 5 minutes pa, tapos hugasan natin siya uli. Tanggalin natin yung mga dumi para malinis yung ating sinigang. Malinis siya tingnan. Ayan. Diba? Ang sarap kainin, ang lambot, at napakalinis. Wala siyang dumi. Ayun, check it out, guys. At magluto na kayo niya. Napakasarap niya, napaka-healthy pa. And next, punta tayo sa sopas. Tag-ulan at taglamig ang panahon. Hindi nawawalan ang ating sabaw talaga. Kaya kung meron kayong macaroni dyan, ayan, isabaw nyo na yan. Meron kayong gulay, may cabbage kayo, may carrots kayo, may celery kayo, ayan. Tapos lagyan nyo ng itlog na pugo, lagyan nyo ng sausage kung anong meron kayo dyan. Optional. Basta kung anong meron, pang madalian, guys. Basta may konting gulay, may macaroni, at lagyan nyo ng gatas. Ayan, pwede na kayong humigop ng sabaw sa malamig at maulan na panahon. Ayan, favorito yan ng bayan. Lagyan ng konting manok. Ayan, guys. And next, punta tayo. Ay, nako. Mawawala na lang yung ibang ulam, wag lang yung paksiw. Bakit? Paborito ko yan, ang isda na paksiw. Ganyan ako magbahal sa mga isda na paksiw. Kahit lechon pa yung katabi niya, itatabi ko yan basta't meron akong paksiw. Nako, bengo yan. And of course, handaan ng buong bayan ang ating lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai is the best talaga. Party, kahit ano mang meron dyan. Ayan, meron tayong lumpiang Shanghai. Kaso masit-sibureche nga lang siyang gawin. Pero, masarap. Yun nga ang may kasabihan. Kapag nagtsatsaga talaga, ayan, nakakakain ng masasarap na pagkain. Kaya pagtsagaan nyo na lang gawin ang lumpiang Shanghai. Magtsaga na lang kayo magbalot-balot dyan. Ayun, mimix nyo lang naman yung mga ingredients niya. Tapos, yun na, piprito nyo lang. Tsagaan lang sa pagbabalot kasi nga, marami kayong babalutin. Pero ang resulta naman napakasarap. Kaya just check it out, guys, sa aking vlog na lumpiang Shanghai, paborito ng bayan. Yan, favorite ng aking dalawang kasama ko ditong mga makukulit. Ayan, pag lumpia ang aking niluluto, mayat konti. Ayan, kuha ng kuha hanggat malapit na naubos, hindi pa natapos ang niluluto. Kaya ayan, just try it too, guys. Napakasarap niyan. Lumpiang Shanghai. Ayan, just check it out in my vlog. And of course, my goodness, ayan na naman tayo. Ang napaka-green na string beans. Pag meron kayong beans dyan, nako, power of the butter lang yan. Meron kayong butter, gisa nyo lang yan sa butter, wala, ayos na. Tapos ang labanan. Sobra. Oh my goodness, ito na naman tayo. Ayan, sa mga mahilig dyan sa mga karne, ayan, adubuhin nyo yung mga buto-buto nyo dyan. Kung kayo nagiging namumuto-muto na yung inyong mga balat, hala, adubuhin nyo. Joke lang, guys. Ayan, napakasarap yan, guys. Tingnan nyo rin, guys, kung paano ko niluto yan. Yung ating pork spare ribs. Ayan, adobo yan, guys. Ayan, mayroon pa siyang itlog. Ayan, napakasarap yan kasi double yan, dinodoble ko na yan ng style yan. May secret ako dyan kung paano ginawa yan. Just check it out lang, guys. And of course, punta tayo sa shoutout nga pala kay Sisi It's Perfect na nagbigay ng recipe na to, na nag-request na lutuin ko itong recipe na ito, na until now patok pa rin ang mga viewers. Tumatama sa tagging sa ating tumatama ito, tumatakbo siya everyday, guys. Ayan, ang aking ginataang hipon. Ayan, thank you so much, Sisi It's Perfect, sa pag-request na lutuin ko itong ginataang hipon na ito. At mukhang malayo ang mararating nito. Ayan, magluto din kayo niyan, guys. Napakadali, healthy. Although hindi nakain ng asawa ko ng mga ginataan nung may gata-gata, pero nung nakita niya to, nakain siya. Kaya thank you so much, Sisi. And of course, I have also this one, ginataang talong, pero hindi ko pa na-vlog itong recipe na ito, guys. Nakapinding pang aking video nito, hindi ko pa nagawa. Next time, I'm going to show you kung paano ko siya ginawa, na paano ko in-steam yung talong ko, paano ko siya ginawa ang recipe na to. Sasabihin ko sa inyo, papakita ko sa inyo. Kapag mayroon akong time, may uli na gagawa ng video nito. Nakapinding lang ito hindi ko pa na ipakita.
And of course, yung pork ribs, the power of suka. Alam nyo ba ang suka, guys? Maraming pwedeng gawin. Ayan, magbabad kayo ng suka. Ayan, ganyan na siya. Meron akong vlog niyan, yung pork ribs. Ayan, tingnan nyo sa baba. Napaka-simple at napakadali lang gawin. Kaya, must try it, guys. Napakasarap niya, napakalasa pa. Sobra. Napakasarap. And of course, ito, hindi ko pa rin ito na vlog, guys. Ayan, nakapinding pa rin ang aking tuna steak. Ayan, meron akong ipapakita ko next time. And also, ito, hindi ko pa rin na-vlog ang aking macaroni guratan pala. Gratin to siya eh. Macaroni gratin. Hindi ko pa siya na-vlog kasi nga wala na ang oras. Masyadong nabibisi ng ating beauty. Ayan, next time papakita ko sa inyo kung paano ako ginawa yan. And of course, ay ito ang pinakapatok ng masa na napakasarap. Grabe, pulutan na. Ayan, tawagin na ngayon yung mga kaibigan, mga kapulutanan dyan, kainuman dyan na tawagin at kayo mag-party-party at magkwentuhan na. Yun ang inyong gawing pulutan. Grabe, napakasarap niyan. Hindi ako nagsasawang nakain ito. Pati asawa ko, maya-maya't konti. Tapos, pag naalala niya, pag may nakita na siyang broccoli, gawin mo na nga itong ganito, ganyan yung ginawa mo last time. Parang ganun. Napakasarap yan. Power of garlic and butter lang yan, guys. Napakadali. Ayan, lagyan nyo ng bacon. Lagyan nyo ng meron din ako sa vlog yan. Kaya please check it out. And thank you so much for watching. See you next time. Thank you. Thank you. God bless.